Magandang buhay mga kapatid! Si Gabi po ulit. At meron po tayong i-unbox ulit ngayong araw na to. Naririnig niyo po yung aking chismosang kapitbahay. Andiyan lang po siya. Sandali, tatawagan. Mela? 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 Diba? Extra na naman si Mela. Ayan na naman siya sa likod. No, Mela? Ano, Mela? Extra ka na naman? O, diba sabi ko sa inyo, nandiyan lagi yung chismos akong kapitbahay. Sinara ko yung bintana kasi nagmamarcha siya dyan. Kaya lang baka mamaya-maya maririnig niya rin yung boses niya. O kaya lumitaw siya dyan sa likod. Anyways, mag-unbox po tayo ulit ng isa sa mga kailangan talaga ng mga vloggers na katulad ko at katulad ninyo na ini-invest yun. And some of us, yung mga mga bagong vloggers, they settle for mobile phones for editing or for shooting. And syempre, pagkalimbawa, mas maganda rin yun pag magdidikit ka, naka desktop ka, or naka mobile ka, or naka laptop ka. Ayan, praise God, meron po tayong bagong gamit na kasi yung laptop ko kasi na gamit ko tawag dito sa opisina po yun. Meron po akong laptop dati. Kaya lang nung masira yung masira siya. Hindi ko alam kung ano bang naging sanhi ng sira niya. Dinala ko siya sa magagawa. Sad to say, nakarni po yung aking laptop. Nakaalis na yung gagawa. Hindi na po niya na, ginawa niya pong puzzle yung laptop ko. Tapos hindi na po niya na ibalik sa dati. So, wala na akong laptop na ginagamit. And that was the first laptop I bought nung bagong dating ako dito. But, that's water under the bridge na wala na tayong magagawa. So, ako naman, with the intention na, syempre, kailangan mo ring mag-invest na kung ano yung mga dapat mong mga gamit. Yun na nga, every payday, nagsusubi ako para meron ako maipon na pambili ng laptop. Yun. So, ngayon, galing ako sa labas, kararating ko lang. And, syempre, nag-disinfect. And, plus ito, dinisinfect ko rin siya. Bumili po ako ng HP na laptop. Ayan. Yung nabili ko po is, dun sa isa sa mga bookstore dito, ang specifications po niya ay Windows 10 na po siya. Tapos, ang operating system niya is 64-bit. Ang processor speed niya is 1 GHz. Tapos, Wi-Fi Bluetooth connectivity na po siya. At 8 GB RAM po siya. HP na laptop yan. Yung mga specifications, other specifications po, ilalagay ko po sa description box. So, buksan natin. Eto, meron kasi ako isang tinitingnan kanina, yung Asus. Kaya lang, nung kausap ko na yung sana nga hindi lang niya ako ginamitan ng marketing strategy yun. Sabi niya sa akin, ma'am, if you will buy this, maybe 2-3 months, the operating system will slow down. Sabi niya ganun sa akin. And then, you will come back to us complaining. Tapos tinanong niya ako kung para saan ko daw pagagamitin. Sabi ko, since I'm a vlogger, yun. Talagang sinabi ko na talagang vlogger ako. Bakit? Vlogger naman talaga tayo. I'm into, yung sa editing. Yung pinipili ko kanina na laptop is wala siyang specifications for editing. Yun. So, kailangan daw, meron siyang, may sinasabi siya na, ano ba yung binanggit niya kanina na parang yan, maglalagay ako ng dito, maglalagay na naman ako ng buffering na naman tayo nito.
Gabi, nung magkaroon ng COVID, hindi na maintindihan. Lagi na lang, buffering eh. Basta, meron siyang sinabi na dapat daw kasama dun sa pinaka specs nung laptop or computer mo. Computer. No? Pasosyal masyado computer. Ayan, buksan na nga natin to. Baka mamaya kung saan pa tayo makarating nito. Ayan, so ito na siya pala. Ayan yung box niya. Ayan siya sa loob. Tanggalin muna natin itong isa. Sa isang maliit na box, andun po yung kanyang battery. Ayan, yung kanyang battery. So, hindi ko pa naman gusto siya magagamit. Gawa lang kailangan pang i-install yung mga ibang kailangan gamitin. So, papa-installan ko po siya. Pero gusto ko lang muna ipakita sa inyo. Ayan. And then, ito na si laptop. O, diba? Safe talaga siya. Kasi talagang huwag mo na maibalibag yung karton pag kahit na alam mo meron siyang may kasama siya. Ito na naman tayo. Wala naman akong largabista. May camera yung laptop, may internal microphone, may wireless antenna, may touch tone, Windows key, at saka power button. Siyempre, alam nga naman, paano ko naman bubuksan to kung walang power button to? Baka naman kailangan mag-ritual pa ako. Mali. Yan, naka-plastic pa siya. Yan. Eto na po siya. Tada! Buksan natin. Yan. Talagang cool. Hahanapan ko po siya ng ng tawag dito. Yung nilalagay pa dito sa keypad. Ayan po siya. Ayan siya. i5 10th generation na laptop. Ayan. HP. Ayan. Yay! Meron akong bagong gagamitin. Tsaka ito talaga nung sinabi sa akin nung salesman dun sa bookstore. This is really ideal for video editing yun. Tapos pinakita din niya sa akin kanina na nung ginamit niya yung sample na machine doon, nagbukas siya ng maraming window. Sabi niya, minsan daw, sa tagal natin ginagamit or mababa yung specifications ng laptop na ginagamit or computer na ginagamit natin, may tendency na mag-lag yun. So, sabi niya, this is really ideal for vloggers. Ngayon, kung halimbawa medyo yeyemenin po tayo, di pwede tayong bumili siguro ng Mac, ganyan, na mas malaki. Pero ito, unang investment ko lang naman ito. Bala ko rin po na magpa-setup din dito ng siguro mga 3 na desktop naman na iuwi ko sa Pilipinas kasi mas mura po yung mga gamit po dito. Yun katulad ng sinabi ko nga sa inyo sa unboxing ko ng mga pang-kitchen na gamit yun. Mas mura po dito yun. So, meron na naman akong bagong pagkakaabalahan. Meron na naman akong bagong na-invest yun. And meron na namang magagamit para sa pag-vlog at pag-edit yun. At saka sa pag-livestream yun. Salamat po sa pagsama ninyo. Ang cost nito, naka-sale po siya sa original price niya sa Saudi Riyals is 2,849 plus hindi plus kundi naka-sale nga siya, so discounted price ko siya na 2,744 nakuha, although 105 lang yung difference. Good investment na rin po siya. Hindi na po ako bumili ng mga plus niya na mga Microsoft Office na yung na i-install dito kasi meron naman po kami mga IT na meron na silang mga gamit na mga applications na pwede na nilang i-install dun sa laptop. Kaya hindi ko pa nga siya magagamit dahil kailangan pa siyang installan. Gagastos ka rin ng mahigit na 1,000 plus para lang dun sa mga applications na yun. So, sabi ko, hindi na practical. Meron namang ibang option. So, thank you guys. Naputol na yung ulo ko. Thank you guys. Salamat mga kapatid sa pagsama ninyo sa akin.
And until the next unboxing or until the next cover, I love you all. God bless po!